Ito ka naman ah. Kandila pa yun. Ay, kandila. Gusto ko na yun. Nalkunan mo ako yan. Ganito ah? Pero may yun daw po ganito din. Re, yun. Hindi yun. Yan. Sa kanya na lang. Wala ka ba yan? Patingin yan. Yan lang ako. Ay! Siguro mo bibigyan. Gano'n ka na yung kamay sa ko. Ilan ba tayo? Yung iba kay sir. Yung pinakamalaki, yung kami. Pero doon. Ito na yan. Ano ah? Lamang na lang ako. Ito sir, iwanan na yan. Yata ano ah. Ay, may bahay na lang. Akin to ah. Pero hindi ko na ito. Sir yan. Hindi yan. Sir yung mga fair. Pero ito ba, hatiin niyo pa to? Wala na. Talaga, sir. Oo. At inyo pa yung ayaw mo ay pagkasa. Nananayo. May mga utak. O, tama na sir. Akin pa. Ay, sa inyo lang sa yan. Abilahin muna. Teka lang. Hatiin niyo pa to. Hindi na kaya lahat. Sir, may 20 na yan. Tarkunin niyo yung malaki. Kawawa ng cake. Dumami. Sir, kayo nga magbigay. Kasi sir ang bibigay ah. Oo, wala kukuha. Sir, dito kami dalawa ng cake. Tayo apat. Hindi, dalawa lang kami. Sir, apat lang ito. Ito pa. Sige ba kasi ito? Huwag na sir. Kami Sir, na apat lang din si eh. sir. Apat na nga. Ay, pwede mo pala yun. Pwede pa palang pangulo. Ay, sabi ko. Sarap niya. Makahuli ka ba? Hey, ilari ka. Ako nag-upload na sa ano, sa video. Pataratin yung cake. Hey! Uy! Erna! Kumanda ngayon! Siren! Patingin mo! Yeah! Ang pahit! Ang pahit! Pahit! Wala ko pahit! Ano? Sige lang! Sige!
Adventurous po tayo. Nasa may forest. Ito pa ang mga karakter. Yan po mga manggahas po. Ng mga ano. Oo. Sino to? Sino to? Pero pa, hindi pa natin kasama yan. Naligaw pala yun. Maglalabasan yung mga ano dyan, magagaling. Yung mga taga dyan. Dadayo tayo. Sila po ang mga basketball wannabe. Basketball wannabe ng agriculture na